Ilang Pangasinense dumiskarte sa pagpasada ng kuliglig. Para po sa detalye ng balita niya, alamin natin mula kay Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report! Nahihirapan ang ilang sasakyan lalo na mga light vehicles sa pag-akyat sa intersection ng Perez Boulevard at MH Del Pilar Street sa Dagupan City dahil sa mga batong madulas. Ilang sasakyan na rin ang nabalaw sa gitna ng baha. May ilang motorista pa ring nangangahas tumawid sa baha upang hindi na umiwas at mapalayo sa ruta. Samantala, diskarte ang naisip ng ilang residente ng Pangasinan upang hindi lamang makatulong sa kapwa kundi pagkakitaan na rin. Isa na rito si Aldrin Perez mula Santa Barbara. Ayon sa kanya, dahil matumal ang kita sa kanyang pagbebenta ng prutas ngayong tag-ulan, minabuti niyang mamasada na lamang ng kuliglig. Kasi every year na to tradition. Kumbaga baha na taon-taon. Parang tulong natin sa mga kababayan natin na mga nangangailangan ng sakyan, ganyan. Para naman sa ilang pasahero, malaking tulong umano ang kuliglig lalo na at limitado mga bumabiyaheng jeepney na kadalasang punuan pa. Sa ngayon, nananatiling lubog pa rin sa baha ang ilang bahagi ng Dagupan City dahil sa high tide at pag-apaw ng Sinukalan at Maruse River na konektado sa Pantala River. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.